Isang mapagpalang araw sa bawat isa, ang aking pong isishare ay matatagpuan sa Genesis chapter 22 verse 14. Ang sabi ng Bible, "And Abraham called the name of that place Jehovah Jireh, as it is said to this day, in the mouth of the Lord it shall be seen." Pamagat po ng aking isishare ay Jehovah Jireh, the Lord will provide. So makikita po natin dito sa Genesis chapter 22 ang ilan po sa mga pre-provide ng Panginoon kay Abraham at mai-apply din po natin sa ating panahon, kaya magtiwala tayo sa Panginoon. Ano po yan? Una po, nakita natin the Lord is the provider of our strength. Nakita po natin doon sa Genesis chapter 22 verse 2, sinabi po ng Panginoon kay Abraham, sinubok niya si Abraham, "Take now thy son, thine only son Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of." So nakita natin na itong si Isaac nung ibinigay kay Abraham, matanda na siya, 100 years old si Abraham nung pinanganak si Isaac. Pero pagdating dito sa eksenang ito, inutusan ng Diyos o sinubok ng Diyos si Abraham na ialay niya ang pinangakong anak sa kanya na si Isaac. Pero alam niyo mga kaibigan at mga kapatid, kung susundan natin yung account, hindi umangal si Abraham. Makikita natin dito na ang Diyos ay nagbigay sa kanya ng lakas para gawin itong sinusubok sa kanya. Kaya nga sa ating buhay, makikita rin natin sa Philippians chapter 4 verse 13, sinabi ni Apostle Paul, "I can do all things through Christ which strengtheneth me." May mga bagay po na mahirap gawin, especially pagdating sa paglilingkod sa Panginoon. Marami hong mga gusto nang mag-quit, pero alam nyo, sa biyaya ng Panginoon, magtiwala lang tayo sa Kanya, since Siya po ang ating Jehovah Jireh, kayang-kaya niyang magbigay ng strength para sa atin na magpatuloy na maglingkod sa Kanya. Kaya nga, sabi ni Paul, "I can do all things through Christ," na nagbibigay sa Kanya ng lakas. Pangalawa po, makikita natin dito sa account na ito sa pagsubok kay Abraham, ay the Lord is the provider of our salvation. Mapapansin niyo po sa eksena doon sa verse 7 and verse 8, si Isaac po ay nagtanong kay Abraham, matalinong bata ito, no? Sabi niya, "Behold the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering?" O nga naman, wala silang dalang lamb na i-offer para kay God. Nagtanong si Isaac, alam niyo ang sagot ni Abraham, at napakaganda nito. Sabi niya, "My son, God will provide himself a lamb." Kaya nga makikita natin later on sa story na yes, ang Diyos talaga ay nag-provide, na hindi si Isaac ang kanyang inalay, kundi po merong pinadalang ram ang Panginoon. So makikita natin dito mga kapatid, ito po ay napakagandang larawan pagdating sa ating kaligtasan. At sabi nito ni Abraham, sabi diyan, "My son, God will provide himself." Ang Diyos ay nagbigay, no? At hindi lang, sabi, provide himself a lamb. So makikita natin na si Jesus Christ, 'di ba, in John chapter 1:29, the next day John the Baptist seeth Jesus coming unto him. At ano sabi ni John the Baptist? "Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world." So sa Old Testament pala, yung sinasabing ino-offer nila na lamb, yan po ay paglalarawan kay Jesus Christ. At yun nga po, nung sinabi ni Abraham that si God ay magpo-provide ng lamb, it speaks about the Lord Jesus Christ sa salvation na ginawa niya sa atin pong panahon. At nung panahon naman nila, yung salvation na gagawin niya. Kaya nga, di ba, si God mismo ang magpo-provide. Kaya nga, pagdating sa kaligtasan natin, hindi tayo maliligtas sa gawa, hindi tayo maliligtas sa anumang mga ritual. Sabi po ng John 3:16, "For God so loved the world." Anong ginawa ng Diyos? That He gave, nag-provide ang Diyos, His only begotten Son. Na ano sabi diyan? "That whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life." Mga kapatid, ang Diyos mismo ang nag-provide ng atin pong ikaliligtas, ng ating kaligtasan. At sino po yan? Ang ating Panginoong Hesukristo. At ang sabi ng Biblia, sino man ang manampalataya kay Jesus Christ ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, magkakaroon ng kaligtasan. Kaya nga pati sa kaligtasan po natin, si God ang nag-provide. Siya talaga ang ating Jehovah Jireh. Hindi lang yan. Number three, the Lord is
the provider of our supplies. So makikita po natin sa bandang dulo ng story, pinigilan po ng Diyos kasi sinubok niya lamang si Abraham kung talagang susunod siya sa pinag-uutos ng Diyos. Pero pansinin niyo po, ang Diyos mismo ay nagbigay ng supply kay Abraham na siya pong kanyang i-offer. Sabi nga ng verse 13, and Abraham lifted up his eyes and looked, behold, behind him a ram caught in a thicket by his horn. So dito nag-provide ang Diyos ng iaalay ni Abraham. At sa atin din pong pang-araw-araw na buhay, basta mahalaga sumunod lang tayo sa kalooban ng Panginoon sa ating buhay, at alam nyo, makikita nyo that God will provide. Sabi nga ng Philippians 4:19, sabi ni Paul muli, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Amen. Ang Diyos po magpo-provide ng ating mga pangangailangan. Ang mahalaga ay sumunod lamang tayo sa kanyang kalooban, sa kanyang pinag-uutos mula sa kanyang salita. At alam nyo, kahit nasala tayo sa pagsunod sa kanyang kalooban, dyan nyo po masusubukan that God will supply yung atin po mga needs. Dyan natin masusubukan ang kanyang pagiging Jehovah Jireh. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, tiwala lang tayo sa Panginoon na siyang provider ng kalakasan po natin, yung ating kaligtasan at yung mga supplies na ating kinakailangan sa pang-araw-araw. Muli, maraming salamat sa iyong pakikinig. God bless us.